Ngayon, kumakain na siya mga kalapatids. Maliliit nga lang na butil yung pinakain ko dyan, sneaky mix mga kalapatids. Kasi nga, ang layo nang nilipad dyan, tapos ang tagal niya sa ano, sa truck. Nagtago siya, ano? Pinakawala na. O, may nakakawala. Ah, bukas. Lihim yan, batay ka. Ay, may nakakawala ibon. Ha? Patay ang ibon natin. 805, nirelease. Ilang oras? 805. Ayos ha. Ano tawag sa gupit mo? Devil's Cut. Welcome back mga kalapatids. Araw nga ng Linggo ngayon. Second lap sa aming club. Meron nga akong iniwan na isa kasi nga mahina siyang kumampay o lumipad. Kaya iniwan ko muna. Pero malakas siyang kumain at wala namang sakit. Siguro napagod lang kakalipad. Kasi nga lunis na siya nakauwi nung nakaraan. First lap. Wala nga yung mga ibo namin dito. Nasa truck. Kaya nilinis na ni JJBK ang sa kulam itong Young Bird Loop. Bigyan ako sa kalam. Muulan nga dito mga kalapatids. Ayan o, sama ng panahon. Pinakawala ng ibon. 8.05. Second lap nga ng derby namin mga kalapatids. Bali ano yun, 300 kilometers. Ang layo mula dito. Tapos second lap pa lang, tawid dagat na kagad. Yung pinag-releasean ng mga kalapate namin. So good luck sa amin lahat. Ayan yung panahon. Ito yan, Metro Manila yan. Tapos dito mga kalapatids, ito yung part ng Rizal, Binangunan. Ito, Antipolo, hindi kita yung bundok. Ayan o, ang sama ng panahon. O kaninang madaling araw pa umuulan. Sana maganda ang pauwi namin lahat. So mga kalapatids, habang nag-aantay nga kami ng karera o ng parating na ibon, papakain muna kami. Ang sama nga ng panahon. Sana makauwi yung mga kalapate namin mga kalapatids. Shoutout nga pala sa nagbigay ng t-shirt. Ano to, gawa ni Idol Jason Kaunan. O mas kilala sa Bonakid. Ayan o. Kung gusto nyo umorder mga kalapatids, i-PM nyo siya sa kanyang messenger. Jason Kaunan. O mas kilala sa tawag na Bonakid. Dito sa kabila, siyempre si JJBK ang sa kulam. O tingin mo, makakawibo natin. So yun, kain na sila mga kalapatids. Ayan, nakaano nga yan, Euro Libo at Respower habang kinukondisyon natin. Kaya ganyan sila magsikain. Kinukondisyon natin yung liver niyan at yung baga. Para pagsalang natin, malakas, bigyan tayo ng malakas na inakay. Para sa pagaspas na walang pigtas, kampiyon! Sinetap na nga namin yung aming clock mga kalapatids. Yeah, race active. Sana mag-uwian yung mga kalapate namin mga kalapatids. Maambon pa rin dito hanggang ngayon. So ito yung panahon. Ayan o. Kanina pa umaambon. Mula kaninang madaling araw. Hindi na tumigil yung ambon. Sana maraming makauwi sa mga kalapate namin. Mga kalapatids, may nag-aabang pala dito. Hala o, mga nag-uwian natin. Time check, 12:12. Ganun pa rin yung panahon dito mga kalapatids. Makulimlim na may manipis na ambon. Magkakalagasan na ng ngipin. Time check, 1:39 PM. So wala pa rin ibon mga kalapatids. Tingin ko nga, wala pa nagka-clock. Ayun, mayroon isa o. Dumadaan. Kaya lang, sa club namin, mga kalapatids, wala pang nagka-clock kahit isa. So yung clock natin, wala pang laman. No? So, pahirapan nga. Kasi bukod sa masama yung panahon, mga kalapatids, tawid dagat kaagad yung pinagbitawan sa mga kalapate namin, mga kalapatids. Well, may mga dumadaan siguro. Ito yung mga malalapit na nirelease. Kaya no, may dalawa. Ba pinanggalingan dito na sa north. Ayan, dito lumabas. Ayun, dalawa. Sana may umuwi sa ibon ko.
140 pa lang. Medyo mahaba-haba pa. Pero kami isa mga kalabatids! Ayun o! Pastor Peter! Nagkalaman yung clock namin! Sana pasok sa oras mga kalabatids! Ayun o! Hindi ko na videoan yung pagdating mga kalabatids kasi nga akala ko wala na akong darating na ibon! So ito siya mga kalabatids! Yung old bird! So ano nga ang laban mga kalabatids? Super Smash! Sobrang hirap ng karera! 300 kilometers, tawid dagat sa Calaveria. So ito, nakapag-plak ako na isang old bird. So sana, pasok siya sa oras. Nakla ko siya, 324. Nakaisa din. Swerte, kala ko hindi nakakuwi ng ibon. Nakapagpauwi ng isa. Kahit pa paano, mga kalapatids. Nawawala na kami ng pag-asa kanina. Magpapahingayin natin. Pahirapan nga yung ano, pauwian ngayon mga kalapatids. So swerte, kahit pa paano, meron tayo isang old bird. So si Master Pogi nga, nakapag-clock, isang young bird naman, swerte. Pili-pili na, baka mapusan. So itong old bird na to, ano, live. Sa OB, clock nga siya nung unang lap. So ito siya mga kalapatids. Ayan o. So, old bird yan. Ayan mga kalapatids, bibigyan natin yan ng Eurolibo para maka-recover ka agad siya mga kalapatids, para ibibigay natin sa kanya ng mga pagkain, ma-absorb niya ka agad. Isang patak lang. Ayan, bibigyan natin ng Eurolibo. So ano, lumitis yung katawan niya sa kakalipad. Ayan eh. Michael Jordan yan. Ayun, sana ano siya, pasok sa oras. Ayun, nagkakamot. Ayun, hindi siya kain yan. Bibigyan natin yan ang ano. Electrolyte. Mamaya nakakain yan. So, pahingayin muna natin. Ayun, puna. Ayun, sakta! Jackpot, oh. Ayun yung reward niya, mga kalapatid. So, dahil sa pag-uwi niya, meron nag-aantay, nahin sa kanya. Ayun, meron siya kasawa, oh. Berte. Dila na yung clock doon. Sana 3.24 na clock, di ba? Oo, 3.24. Oras na oras yun. 3.23 lumanding. So, papakain muna ako para pagdala ng ano, ibon sa taking. So yun, kumakain na siya mga kalapatids. Ay, ibig sabihin, malakas. Mabanat ng kain. Maliliit nga lang na buti yung pinakain ko dyan, sneaky mix mga kalapatids, kasi nga ang layo nang nilipad dyan, tapos ang tagal niya sa ano, sa truck. Webis pa namin sila ikinarga. Ngayon lang pinakawalan, Linggo. O kaya puro small seeds lang ang kakainin yan mga kalapatids, tapos bibigyan ng electrolytes. So pinakain ko na nga yung aking mga stock bird. Wala si JJBK, yung sa ako lang. Buti na lang, wala. Ito swerte, si Boy Gaway. So, baka nga biglang ipadala yung ibon sa PHA, baka ipa-showbird. Kaya maaga akong pinakain to, mga stockbird ko, mga kalapatid. Pili-pili na, baka mapusan. Yeah. Bigyan akong sa kalam. Tumuli pa. So, mga kalapatid, araw nga ng Lunes ngayon. Ito nangyari, may umuwi pa kagabi. Ito, itong old bird na black check, pero ano to, young bird. Ano oras umuwi to, JJBK, siya ko lang. Maka quarter to fifth na, madilim na. Madilim na. O yun, madilim na daw, nung umuwi to.
Tapos ito yung nag-clock sana. Ayan lang mga kalapatid, inabot ng cut-off. Sayang. Pero masaya pa rin ako mga kalapatid. Kasi nga umuwi pa rin yung ibon ko sa hirap ng karera. Sobrang hirap nun. Ano, pinilit umuwi. Talagang ano, aabuti ng cut-off yung ibon ko kasi nga sa Cavite na lumusot yung ibon, tingin ko. Hindi makadaan dito sa Rizal yung mga kalapate kasi nga ano, takip ng fog yung mga bundok, hindi sila makalusot. So kaya ang mga nag-clock yung Pasay, Paranaque, Makati, yun yung halos na karamihan na naunang nag-clock. Tapos ano na, alas 3 pasado na mga nagdatingan yung ibon, kaya talaga abuti ng cut-off yung ibon ko. Kasi nga, ito ang location ko ay ano, hindi magandang location, hindi talaga daanan ng kalapati. Mangyayari, iikot pa ibon ko, kaya ganun nga, abuti ng cut-off. Pagka ganyang ano, smash. May pangkarga pa rin kami kahit papaano, ito may dalawa. Hindi ko na isasama itong isa. Pang ano na to, pamaris ko na dito, pang motivate. Araw ng Lunes ngayon mga kalapatids, ang oras 8:38. So wala pa rin umuwi. Ito kahapon pa to, hindi pa nasusundan. So ang hirap nga ng karera kahapon mga kalapatids. Ang dami rin na-cut off o ang dami hindi nakapag-clock. Kasi nga, napakasama ng panahon, tapos tawid dagat, 300 kilometers. So ito yata yung pinakamahirap na second lap na na-experience ko. Bibigyan ko na ng pagkain to para lalo makarecover, tapos electrolyte ulit. So dito ko na tatapusin ang video ko para sa araw na to. Please like, share, comment, subscribe. Keep safe, God bless. Ingat mga kalapatid.